So, dumating na nating parcel. Syempre, unboxing natin yan. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang binili ko. Well, actually, as an OFW, minsan nasisira na yung ganyan. Minsan tinatawan na rin ako bumili. Kasi nga sayang ang pera. But it all costs, syempre, need natin yan. Kaya bumili na ako ng marami. Ng mga undernet. Joke, yung yung panloob, mga bra lang naman yung binili ko. Kasi mga walwal ng aking bra. So, bumili na rin ako ng mga bra at undies ko. Mga bago pa. So, syempre, pakita ko sa inyo, napakagandang quality at napakaganda. Maliit lang yan, mga 72B. Ayan siya, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. Cute, no? Yun nga, nung nag-Saudi ako, wala akong bagong bra at panty. Paano nga naman, pag bumili ka ng panty sa Saudi, ang lalaki. Yung small mo, walwal na sa'yo. Kaya, Avon lang ang malakas nung nasa Saudi. Kahit putas-putas na suotin po, kahit sira-sira na yung garter, suotin mo pa rin. Kasi nga, di ka naman makalabas sa Saudi, wala ka naman off. Kaya, ang utusan mo lang yung amo mo, pabili. Kaso lang, ang nabibili naman malalaki. Walwal na ba sa'yo? Agoy. So, dito naman sa Singapore, off mo, di makakabili ka. Ay, di online ka na lang Shopee. Kaya, bye for now. Ciao!